gagawin? Meron po tayo instant field trip na magpapadede tayo ng Pipili kami ng channeline at kami magpipaint. Okay, ang saya. Ito na yung house ng baka ko. Ika. Alan. Yay! Ang saya! No, tihaya yung ano mo. Okay, okay. Sino na lang? Dalawa na lang? sa akin. Madam! Ano sa'yo? Okay, anong gagawin natin, madam? Magpapakain ng damo ng baka at magpapadede Nang? ng baka. Yes. Asan tayo? Pinkie's Farm, Saan yun? Pinkie's Farm. Batangas City. Para po maka-exercise sila tuwing umaga. So, pang buntis. Hanggapan ng mga anak. Ah. So kung bakit nito, yung likod po tanim. So, namamasyal sila bago sila manganak. Para lumaki na ilang mga para mga anak niya siya. Ah. Di ba yung mga mamis pag nanganak? Bago deliver ng Ilang months? 9 months din po, parang tao. Tapos isa-isa lang. Opo, isa-isang baka din po. Walang kambal. Wala. Mamal. Ang galing pa lang po. Maliliit pa po. Ang galing ng Sila nag-high school. Number niya yan, number. Hi, guys. Sinong gustong dumede? Pag sa dumede. Ayan, padede na kayo, padede na. Paano na magpadede na? Yee! Ay, ba't na inahatak? Kuya! Hoy, picture! Go, Lola Tess! Di nahatak na. Yes! Kyrie! Lola Tess! Yes! Yay! Hats! Ate Rose, pa-picture! Tarantara sila, madam! Ay, kuya! Ano, tama na! Dilat ka, dilat yung mata! Okay po. Happy ka? Happy ka? Ma-picture! Yo. So guys, nandito po tayo sa farm ni Ami. Kapadede. Yes, ito gusto ko siya. Precious. Precious? My precious. Sino? Precious. Ito yung favorite ko dito sa farm namin to. Kasi matakaw siya. Ano naman. Kaya lang, hindi ko ka na-burn ha. Pinapaliguan po. Kaso umaga lang po kasi baby pa sila. Okay, shark 2 naman. Shark 2. Shark 2. Dito sa area ko mo. Alaga ko sila. Kuya, ano pangalan? Kuya, pangalan nun? Paparipil lang po. Kuya, ano pangalan nun? Si Shark. Oh, shark to nga. Si Aliana Ami. Wala na. O, tingnan mo, ayaw bumitaw o. Oh, si Ami talaga yan. Ito talaga tatay nilang lahat. Father, kaya na naka-time out siya, bad kasi yan eh. Okay, andito po kami sa farm. Feeding time na ng mga baka. Ay, peklat! Feeding time na nila. Yan, feeding time na ni Bruni. Bigat po niyan. Pinakamataas po niyan. 50. Yan. Pag pinakamalit doon. Nago. Franny. Pagkapanganak po, sabay dadali na po kami dito sa area ko doon. Then, maalaga ko na sila. Bibigay din naman ng mga ito, grade.
Spent green po yung ano po ng soya. Yan, sino yung Ate Rose? Ano pangalan yan? Ito mo, kinakain na niya yung tangkoy. Bitawan mo! Yes! Pakain kami ng baka kasi feeding time na nila dito sa farm namin. Yan, farm. So, itong mga putito, kiwi breed. Nag-a-adapt lang sila, nakakapag-adapt sila kasi dito. Kasi dito sila pinanganak. Ami, awa ako ni Ami. Yan, kiwi breed daw Yung yan. ma'am, Holstein, yung... Yung may sungay. Ito ma'am, ano na siya, parang cross na siya ng kiwi, tapos sa hiwal. Kumbaga, Kowi cross na. Sa hiwal, ano to yun? Sa hiwal yung brown. Pero yung ano ma'am, yung jersey, yung parang orange na kulay. Ah. Yung smallest breed po natin, yung jersey. Ito kasi, Ito ang detention center. Dito daw nila nilalagay ang... Hats, pasok ka sa kabila. Diyan, doon ka sa isa. bullying. Yan, mga pag nag-bullying daw, ilalagay daw dito. So, dyan daw nilalagay ang mga maldita at maldito at doon pumasok ka na. Kasi yung mga horse ko, ano pa eh, nasa shipment pa eh. Shipment pa. Galing, Zimbabwe. Zimbabwe. deliver ko galing ibang bansa. Hindi ko alam kung anong bansa kasi yung assistant ko yung nag-order sa Shopee. Shopee! Sa Shopee din nag-order. So kung gusto nyo mag-order ng baka sa Shopee, then meron na. Okay? Anong bull? Kumbaga siya yung nag-breed. Ah, siya yung ano, Ginagamit namin sa pogi. meeting niya. Ilan sila? Dalawa lang po sila. So, dalawa lang yung lalaki nyo. Tatlo sila mong na, ano, na gagamitin namin for breeding. Yung isa maliit pa. 1 year pa lang siya. Kayo sa vlog ko, hi! Hi, yan. Ba naging vlogger ako? Like and subscribe. Yeah. Yes! Uwi na ang mga gala. Turkey?